Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload. Para sa new mechanics ng ating giveaway, comment mo lang yung hidden word na sinabi ko sa video, #r.m.diy. And like, comment, and share this post on Facebook page para kasama yung name mo sa spin wheel na pipiliin. Dito nga po sa app na to guys ay may nanalo ng $2,698.44 or katumbas nga po ng 131,071 sa pesos. Sa isang tayaan nga lang po yan guys at imagine 9 pesos lang po ang puhunan niya dyan guys. So napakaswerte nga po ng nanalo na yan guys at na-hit nga yung jackpot. So, dito nga guys, hindi mo kailangan mag-refer dito and wala pong nakukuhang commission sa pag-copy-paste ng link sa browser. So, kung gusto nyo po ito i-download is nasa description yung link. And ituturo ko nga dito guys kung saang laro niya ito na panalunan at paano nga ba ito lalaruin. So, ito guys, pag-download nyo ng link, ito yung bubungad sa inyo. Then, isearch nyo lang po sa Facebook yung link na nilagay ko sa description ng video at ipapasok niya nga po kayo sa GC nitong Alt Casino. At dun pa nga lang po kayo makakapag-start na mag-cash in. So, katulad nito guys, nag-cash in ako ng 100 pesos. So, yun po ang minimum to cash in. And minimum to cash out din guys is also 100 pesos. So, click natin ngayon yung login. So, ito po yung bubungad sa inyo. So, ayan, may live casino and slots game. So, sa live casino guys, so ito yung mga laro na pwede mong laruin. So, may baccarat, baccarat ins, pantan, dragon tiger, roulette, sodia, sikbo. So, ayan, puntahan naman natin ngayon yung slots game. So, ayan guys, marami nga pong choices ng games dito at dito nga po nanalo ng 131,000 yung kakilala ko. So, ayan guys, tignan natin yung mga laro dito. So, napakadami guys, maraming choices ang pwede nyo nga pong laruin dito.
So, click po natin to. Diyan po siya nanalo ng major jackpot prize. So, ito guys, pwede kayong tumaya dito ng 10 pesos. So, ayan, click lang yung spin. So, ayan agad. From the start guys, nanalo agad ako ng 45 pesos. So, ayan, hindi ko lang alam guys kung ano yung mga equivalent nan, pero at least nanalo naman ako ng 45 pesos. So, ayan guys, ipakita ko lang ng clear kasi masyadong maliit nga po yung font nila sa baba. Hindi masyadong mabasa. So, ayan guys, maglaro nga ulit tayo. So, ganun ulit guys, spin lang. Then, lalabas dyan guys kung nanalo ka nga ba or hindi. Hidden word po natin ngayon ay casino. So, comment nyo na yun guys, hashtag r.m.diy. So, ayan guys, pwede ka rin tumaya ng 5 pesos kung gusto mo.